Mahirap ang buhay ni Itchel sa probinsya. Kahit labag man sa loob niya, naiwan ang kanyang mga mahal sa buhay, ay pinili niya pa rin na lumuwas ng Maynila para maghanap ng trabaho. Magandang araw po! Bakante pa po ba yung nakapaskil na waitress for hire sa labas? Tanong ni Itchel sa isang lalaki na nagtatrabaho rin sa restaurant. Namamawis na ang kanyang noo habang bitbit niya ang maliit na bag. Hala ma'am, pasensya na pero nakahanap na kami. Sayang nahuli ka ng isang minuto. Sagot naman ng lalaki. Ah, ganun ba? Sige, salamat. Bagsak ang balikat ni Itchel na tumalikod. Ilang oras nang naglibot si Itchel, marami na siyang napuntahan ng mga tindahan ngunit kadalasan ay sinasabihan lang siya na tatawagan lang kapag mayroon ng bakante. Unang araw pa lamang niya sa Maynila pero sa isip niya parang mahihirapan na siya. Ay nako, nakakapagod din pala maghanap buhay sa Maynila. Umupo si Itchel sa kahoy na upuan. Hindi kaanong malayo sa daraanan ng mga sasakyan. Napaisip siya na malayo lang pala sa sinasabi ng iba nagiginhawa ang buhay kapag nasa Maynila magtatrabaho. Teka lang po! May bata! Tarantang awat ni Itchel sa mga sasakyan at tumakbo palapit sa bata na naliligaw sa gitna ng kalsada. Isang nakakabinging busina ang narinig ni Itchel nang muntik na siyang masagasaan. Buti na lang ay nakabrake agad ang nagmamaneho. Ineng, di po ba nakikita ang signal? Pambihirang batang to! Sigaw ng lalaking may katandaan na. Pasensya na po! Tarantang saad ni Itchel at muling nagpatuloy sa pagtakbo papunta sa umiiyak na bata. Dibdib ni Itchel ay kumakabog nang makitang may sasakyan na papalapit sa pwesto ng bata. Bago pa masagasaan ng sasakyan ang bata ay mabilis na niyakap ni Itchel ang bata. Matinding kirot ang naramdaman ni Itchel nang tumama ang unahan ng sasakyan sa kanyang likod. Bata, okay ka lang? Tanong ni Itchel kahit siya ang nasasaktan. Marahan na sinuri ni Itchel ang bata. Nakahinga siya ng maluwag nang makitang hindi nasaktan ang bata. Gustuhin man ni Itchel na tumayo, pero likod niya ay kumikirot. Mama? Isang ngiti ang ipinakita ni Itchel sa bata. Hindi niya lubos maisip na sa unang araw niya sa Maynila, sugat ang makukuha niya. At tinawag pa siyang mama ng batang tinulungan niya. Kinakabahan naman ang kasamang babae nang nakabangga sa kanila, kaya pilit na inaaya sila na magpagamot agad. Hindi pa nakakapagsalita si Itchel nang tunog ng ambulansya ang kanyang narinig. Sunod-sunod din ang pagdating ng mga pulis. Pasintabi po ma'am, ano pong nangyari dito? Tanong ng nurse nang makababa ito sa ambulansya. Bago pa makapagsalita si Itchel ay nauna na ang babae. Sinabi naman nila ang totoo na nabundol ang babae. Pero hindi naman sinasadya. Sa pulis ka na magpaliwanag ma'am, gagamutin ko lang muna ang nabundol. Kita ni Itchel kung paano namutla ang babae maging ang kapatid nitong lalaki na nakabundol dahil sa sinabi ng nurse. Kaya para mabawasan ang kaba nila ay ngumiti sa kanila si Itchel na para bang huwag silang mag-alala. Habang ginagamot si Itchel, ang mga nakabundol naman sa kanila ay tinatanong ng mga kapulisan. Ang bata naman ay nakatingin lang kay Itchel na parang naaawa. Mama, masakit pa rin ba likod mo? Tanong ng bata sa kanya. Umiling si Itchel bilang sagot kahit pa kumikirot. Bata pa naman ang kaharap niya, mahirap na, baka malungkot. Hindi na baby. Ngiting saad ni Itchel at pinisil ng mahina ang malambot nitong pisngi. Ilang minuto pa lang silang magkasama, ngunit malambot na ang puso ni Itchel dito. Ang sweet naman ang anak mo, misis! Puna ng nurse na siyang ikinangiti ni Itchel. Ah, hindi ko siya anak, miss. Puna ni Itchel na kaagad naman niyang pinagsisisihan. Dahil saktong pagkatapos gamutin ang sugat, ay biglang umiyak ang bata. Kagat labi na pinuhat ni Itchel ang bata at pinaupo sa kanyang kandungan. Mama, bakit pa lagi mo na lang ako pinagtatabuyan? Sa tanong ng bata ay ramdam ni Itchel ang hinanakit. Sumenyas naman ang nurse na lalabas muna kaya sumenyas naman si Itchel ng salamat gamit ang kanyang bibig. Anak, tahan na please.
Pagmamakaawa ni Itchel habang hinahaplos ang likod nito at pilit pinapaharap sa kanya. Ayoko po! Mag-promise ka muna sa akin, Mama, na hindi mo na ako iiwan. Saad ng bata habang humihikbi sa kanyang dibdib. Pero... Nasaan na nga ako? Ilabas niyo siya! Naputol si Itchel sa kanyang sasabihin nang bigla siyang nakarinig ng malakas na sigaw at kalabog. Ang hula pa ni Itchel ay parang may sasakyan na sinusuntok. Sir, huminahon po kayo. Okay lang po ang anak niyo. Nasa loob po siya ng sasakyan namin. Sagot ng nurse na rinig ni Itchel sa loob. Ang iyak ng bata ay mas lalong lumakas, kaya ipinagpatuloy ni Itchel ang paghaplos sa likod nito habang ang maliit nitong kamay ay nakayaka pa rin sa likod ni Itchel. Anak! Excel! Okay ka lang ba? Mabilis na lumingon ang bata sa matipunong lalaki na nagsasalita. Kusa namang gumalaw ang kamay ni Itchel para punasan ang luha ng bata. Halika kay Daddy! Uuwi na tayo! Mahinang pakiusap ng matipunong lalaki sa bata habang si Itchel ay nanunood lamang sa kanila. Baby, punta ka na sa daddy mo. Nag-aalala na ang daddy mo. Sa sinabi ni Itchel ay napatingin sa kanya ang bata at unti-unti nang kumalma. Anak, halika na. Tawag ng lalaki sa kanyang anak. Pumasok ang matipunong lalaki sa sasakyan para kunin mula sa hita ni Itchel ang bata. Ngunit nagpumiglas ito. Ayoko, Daddy! Si Mama ang gusto ko! Gusto kong kasama si Mama! Sigaw ng bata habang umiiyak. Mas lalo pang siniksik ng bata ang kanyang sarili sa dibdib ni Itchel. Excel, huwag mo kong galitin! Dahil sa sigaw ng lalaki, ay mas lalong lumakas ang iyak ng bata. Pasintabi po, sir. Pero hindi naman yata tama na sigaw-sigawan mo ang bata. Kagagaling niya lang sa disgrasya, pero iyan agad ang ibubungad mo? Hindi ka ba naaawa sa anak mo, ha? Matapang na saad ni Itchel habang pinapatahan ang bata. Mama, tama na po. Sumama ka na lang po sa amin. Pakiusap ng bata kay Itchel. Tumingin si Itchel sa lalaki na parang naghihintay kung ano ang opinyon nito tungkol sa sinabi ng bata. Tumango naman ang lalaki, hudyat na sumasang-ayon nito. Sige anak, sasama ako sa inyo. Nakangiting saad ni Itchel at hinaplos ang buhok nito. Talaga, Mama? Bibong tanong nito at mabilis na nagbago ang kondisyon. Tumango si Itchel. Hindi niya alam kung bakit natutuwa rin siya. Rinig mo yun, Daddy! Sasama raw sa atin si Mama! Mabubuo na ulit tayo, Daddy! Masayang puna ng bata at pumalakpak pa. Oo, anak. Mabubuo na tayo. Sa ngayon, sumama ka muna kay Kuya Chan mo kasi mag-uusap lang kami ng mama mo. Okay lang ba? Oo naman, Daddy. Sasama muna ako kay Kuya Chan, Mama, ha? Maghihintay po ako sa sasakyan. Nagulat si Itchel nang bigla siyang hinagga ng bata bago ito bumaba sa kanyang hita at humalik din sa kanyang ama. Pagkatapos, binuhat ng kanyang Kuya Chan na naghihintay sa labas ng sasakyan. Nakita ka sa TV kanina. Salamat sa pagsagip sa anak ko. Ramdam naman ni Itchel na bukal sa puso ang sinabi nito, kaya ngumiti si Itchel. Tungkol sa sinabi ng anak ko, pwede bang magpanggap ka na lang na ina niya? Kung hindi mo mamasamain, nasan bang tunay niyang ina? Namatay na. Matagal na panahon na rin ng nakakalipas. Sagot nito at umiwas ng tingin. Nakaramdam naman ng lungkot at awa si Itchel. Huwag kang mag-alala. Kung ayaw mo, okay lang naman. Pwede ko naman pakiusapan ang anak ko. Dagdag na saad nito. Gusto ko mangpunan ang pagmamahal ng isang ina sa kanya pero kailangan ko rin maghanap ng trabaho. Malungkot na saad ni Itchel at umiwas ng tingin. Ako nang bahala. Magpanggap ka lang na tunay na ina niya. May matatanggap ka sa akin na 30,000 buwan-buwan. Saad ng lalaki dahilan para mapantig ang tenga ni Itchel. Talaga? Salamat ha. Worth it din pala ang pagkabundol ko sa sasakyan. Pagbibiro ni Itchel na hindi naman bumenta sa lalaki. Ako nga pala si Exami Rodriguez. Tawagin mo akong Exami simula ngayon. Para hindi mapansin ng anak ko na nagpapanggap ko lang. Saad nito na ikinangiwi ni Itchel. Okay, ako rin si Itchel Lambos. Tawagin mo na lang ako kahit ano, kung saan ka komportable. Kahit mahal? Ha? Wala. Sabi ko,
Sumunod ka na sa akin. Saad ng lalaki at takmang lalabas na, pero pinigilan nito ni Itchel. Pakitawag ng nurse. Hindi ako makalakad ng walang gagabay kasi kumikirot palikod ko eh. Parang nawawalan ako ng balanse. Pahabol ni Itchel at saka binitawan ito. Akala ni Itchel ay lalabas na ang lalaki. Ngunit nagtaka si Itchel nang bumalik ito. Ako na ang aakay sa'yo. Baka magduda pa nga ako kapag ibang hahawak sa'yo. Puna nito. Nagtagumpay si Itchel sa paglabas ng sasakyan nang hindi masyadong kumikirot ang kanyang likod. Nagtaka pa siya nang makitang wala na ang mga pulis, ngunit nagsasawalang bahala na lamang siya. Mama, dito ka sa kanan. Daddy, dito ka naman sa kaliwa. Bungad sa kanila ng bata. Sabay naman ngumiti sina Itchel at Eksami. Binatopan ni Eksami ang susi sa kanyang driver bago pumasok sa loob ng sasakyan. Mama, di ba masakit palikod mo? Huwag ka na lang po munang sumandal. Gusto mo po bang tabi na lang kayo ni Daddy para maharangan ng kamay ni Daddy ang likuran mo, Mama? Inosenteng tanong ng bata habang ang dalawa ay parehong napaiwas ng tingin. Huwag na anak, kaya naman ni Mama eh. Saad ni Itchel at pinisil ang ilong ng bata. Akmang magre-react na sana sa Eksami. Ngunit nang makitang nagustuhan naman ng kanyang anak ang ginawa ni Itchel, ay napabayaan na lamang ni Eksami. Mama, masakit po! Natatawang saad ni Axel at sumimangot pa. Natawa si Itchel sa reaksyon nito. Sorry anak, ang cute mo kasi. Mana ka sa akin? Anong sayo? Mana siya sa akin dahil anak ko. Anak natin, Eksami. Natin. Pagtatama ni Itchel at tumingin kay Eksami na parang pinagbantaan na nanonood ang bata kaya tumahimik na lamang si Eksami. Mama, alam mo bang marami akong toys sa bahay? Binilhan po ako ng marami ni Daddy para may laruan po ako kapag wala siya. Nakakalungkot nga, Mama, kasi palagi na lang ako mag-isa sa bahay. Si Daddy kasi ay laging nandoon sa trabaho. Pagkikwento pa ng bata kay Itchel. Anak, alam mo namang kailangan ko rin magtrabaho, di ba? Ano na lang ang kakainin natin kapag hindi nagtatrabaho si Daddy? Pagpapaliwanag naman ni Eksami sa kanyang anak. Pero Daddy, mayaman naman tayo eh. At saka ikaw naman may-ari ng kumpanya na pinagtatrabuhuan mo. Kaya pwede mo ko isama. Pero iniiwan mo pa rin ako sa bahay. Sa boses ng bata ay ramdam ni Itchel ang lungkot. Nagulat pa si Itchel nang maproseso ni Itchel lahat ng sinabi ng bata. May kumpanya ka? Hindi makapaniwala na tanong ni Itchel kay Eksami. Mama, hindi mo alam? Hindi ka pa rin po nakasama kay Daddy sa work? Inosenteng tanong ng bata at pabalik-balik ang tingin kina Eksami at Itchel. Ha? Ano anak? Abala kasi minsan si Mama sa trabaho kaya hindi rin nakapunta si Mama sa trabaho ni Daddy. Pagsisinungaling pa ni Itchel. Huwag kang mag-alala anak, ngayon na nandito na si Mama. May kalaro ka na. Saad ni Eksami at hinaplos ang buhok nito. Talaga, Daddy? Pwede na rin po ba kaming pumunta sa kumpanya mo, Daddy? Sabay na napatingin si Itchel at Eksami sa isa't isa dahil sa tanong ng bata. Depende anak, kapag hindi abala si Mama, pwede kayong pumunta. Sa sinabi ni Eksami ay napaiwas ng tingin si Itchel. Lumipas ang ilang oras, sa wakas ay nakarating na sila. Ipinagpasalamat na lang ni Itchel nang nakatulog si Axel sa biyahe dahil wala na siyang maisagot sa mga tanong nito. Halos malula si Itchel nang makita ang lapad at laki ng bahay na kanyang tinuluyan. Hindi niya lubos akalain na makakaapak siya ng mansyon. Sa'yo to? Hindi makapaniwalang tanong ni Itchel at nilibot ang tingin sa labas ng mansyon. Tumango naman si Eksami bilang sagot at kinuha ang anak niyang nakatulog sa kadaldalan. Akala pa ni Itchel ay si Eksami ang bubuhat sa kanyang anak, ngunit nagtataka si Itchel nang tinawag nito ang driver. Chan, pakilagay ng anak ko sa kwarto niya. Ingatan mo na lang na huwag magising baka umiyak pa. Utos ni Eksami na agad namang sinunod ni Chan. Bakit siya pinabuhat mo? Bakit hindi ikaw? Anong gusto mo? Si Chan ang aakay sa'yo? Taas kilay na tanong ni Eksami.
Napahiya naman si Itchel nang maalala na kailangan niya palang akayin. Salamat. Nawala kasi sa isip ko ang sakit. Masyado akong numangha sa mansyon mo. Nahihiyang saad ni Itchel. Teka, yung bag ko! Tarantang sigaw ni Itchel nang maalala niyang kanina pa pala wala sa tabi niya ang bag. Nasa kotse na. Ipapakuha ko na lang kay Chan mamaya. Nakahinga ng maluwag sa Itchel sa sinabi ni Exami. Akala niya kasi iniwan niya sa ambulansya. Gumanyak na ang dalawa sa loob. Si Itchel ay panahinto sa paglalakad at nililibot ang buong tingin sa silid. Bagay na hinayaan lamang ni Exami na hindi rin ito alam kung bakit. Kumain ka muna. Pagkatapos dyan, ihahatid na kita sa magiging kwarto mo para makapagpahinga ka na. Huwag mo munang isipin ang trabaho mo dahil pag-aalala lang naman kay Excel ang gagawin mo. Wala nang iba. Sinalina ni Exami si Itchel ng juice at agad naman itong tinanggap ni Itchel. Salamat. Dahil kung hindi dahil sa'yo, baka palaboy-laboy pa rin ako. Sincerong saad ni Itchel at tinanggap ang baso. Ako dapat ang magpapasalamat sa'yo. Kung hindi mo pa tinulungan ang anak ko, baka nabaliw na ako ngayon. Isang maliit na ngiti ang ibinigay ni Itchel. Ilang sandali pa ay nakaramdam si Itchel ng antok. Busog na busog din kasi siya sa dami ng sandwiches na kanyang nakain. Pwedeng pakihatid na ako sa kwarto? Awkward na pakiusap ni Itchel kay Exami. Alam naman niyang lalaki si Exami, ngunit wala naman siyang magagawa pa. At medyo may tiwala naman siya kay Exami kahit konti. Sige. Inakay na ni Exami si Itchel. Hindi na masyadong napansin ni Itchel ang itsura ng kanyang kwarto dahil sa antok. Daddy, okay lang ba si Mama? Bakit po siya nanginginig? Hindi ko rin alam anak. Hintayin muna natin si Tito Ortiz mo. Sabihin mo, pakibilisan Daddy. Nanginginig na si Mama eh. Tapos na anak. Nagising si Itchel sa ingay. Akmang bubuksan niya sana ang mga mata niya pero nahihirapan siya. Naramdaman din niya na nanginginig siya. Aray. Mahinang daing ni Itchel nang gagalaw na sana siya. Mama, okay ka lang ba? Bakit nanginginig ka po? Ramdam ni Itchel ang kaba ni Axel dahil sa higpit ng pagkakahawak nito sa kamay niya. Okay lang ako. Sagot ni Itchel kahit sa totoo ay hindi naman talaga. Bro, anong nangyari dito? Nakita ni Itchel ang pagbubukas ng pinto at pagpasok ng kung sino pero malabo. Tito, nanginginig si Mama. Ang ulo niya sumasakit din siguro. Rinig ni Itchel na sagot. Naramdaman naman ni Itchel na may humawak sa kanya hanggang sa muli na namang bumagsak ang mata niya dahil sa pagod. Habang walang kamalay-malay si Itchel, ay abala naman si Ortiz sa pagsusuri kay Itchel. Si Exami naman at ang kanyang anak ay hindi mapakali at panay tingin sa bawat galaw ni Ortiz. Si Ortiz ay ang doktor nila Exami. Kaya naman isang tawag lang ay nandyan na agad siya. Medyo malalim pala ang sugat kaya mataas ang lagnat niya. Huwag na huwag mo na lang muna siya pagagalawin para madaling mawala ang sugat. Dalhan niyo na lang siya rito ng pagkain araw-araw hanggang sa magiging okay na siya. May bitamina at gamot akong ibibigay. Ipainom mo na lang sa kanya tuwing umaga. Saad ni Ortiz, matapos suriin ang katawan ni Itchel. Tito, magiging okay na kaya si Mama bukas? Pangungunang tanong ni Axel bago pa magsalita ang kanyang ama. Oo, bukas hindi na mainit ang Mama mo pero bawal pa rin siyang gumalaw baka lumala ang sugat niya sa likod. Payo ni Ortiz at ginulo ang buhok ni Axel. Ilang araw kaya posibleng maghilom ang sugat niya bro? Tanong ni Exami at tumingin kay Itchel na ngayon ay tahimik na natutulog. Siguro aabuti ng isang linggo bago tuluyang maghilom. Huwag mo na lang biglain bro. Baka bumuka uli ang sugat. Mahirap na baka mas malala pa sa nangyari ngayon ang aabutin niya. Sagot ni Ortiz. Sige, salamat. Pwede ka nang umalis. Ibigay mo na lang kay Manang ang mga gamot. Hindi mo na kita ihatid sa labas kasi kailangan kong bantayan baka matamaan ni Axel. Alam mo namang malikot ng bata to. Paliwanag ni Exami. Sige, alis na ako. Bye, Axel! Paalam ni Ortiz kay Axel. Bye, Tito! Ingat ka po! Mahinang sabi ni Axel na siyang ikinangiti ni Exami. Halata kasing ayaw magising ang ina kaya
hininaan ang boses. Isang oras na ang lumipas pero hindi pa rin nagising si Etchelle. Ang anak ni Exemi na si Axel ay nakatulog na rin sa tabi ni Etchelle. Hindi mapigilan ni Exemi na pagmasdan ang maamong mukha ng dalawa. Hindi niya mapigilang maisip na kaya siguro tinawag ni Axel na mama si Etchelle dahil nakikita nito ang sarili kay Etchelle. Pareho kasing matangos ang ilong, mapula ang labi, naka-curve ang pilik mata at morena. Sa pag-iisip ni Exemi ay nakatulog din siya sa upuan habang ang ulo ay nakapatong sa kama. Nagising si Etchelle nang makaramdam siya ng gutom. Nang maalala niya ang nangyari kanina ay agad niyang tiningnan ang bawat gilid niya. Hindi niya maiwasang mapangiti nang makitang nakatulog ang dalawa. Gusto niya sanang bumangon pero kumikirot ang likod niya. Exemi. Kinalabit ni Etchelle si Exemi hanggang sa tuluyan itong magising. Bakit? Wala pa sa sarili na tanong ni Exemi dahil nakapikit pa ang isang mata. Nagugutom ako. Hindi ako makagalaw. Pwede bang tulungan mo ako? Pakiusap ni Etchelle. Nang mahagilap ni Exemi na babangon sana si Etchelle, ay mabilis na nagising ang diwa nito. Anong ginagawa mo? Umiga ka uli. Hindi ka pa nga okay. Pangangaral pa ni Exemi at inalalayan si Etchelle pasandal sa ulunan ng kama. Okay na ako. Hindi na masakit ang ulo ko. Angal pa ni Etchelle. Kahit na. Alam mo bang sobrang nag-alala si Axel sa'yo? Pakiusap. Huwag matigas ang ulo para hindi mag-alala ang bata sa'yo. Nakonsensya naman si Etchelle sa sinabi ni Exemi kaya hindi na ito nagtangka pa uli na bumangon. Ako na bahala sa pagkain mo. Hintayin mo lang ako dito. Gaya ng bile ni Exemi, hinintay siya ni Etchelle. Habang naghihintay si Etchelle ay wala naman siyang ibang ginawa kundi ang haplusin ang buhok ng anak ni Exemi. Eto na, chop suey ang niluto ni Mana ngayon. Saktong-sakto dahil kailangan mo ng gulay para mabilis kang gumaling. Saad ni Exemi at nilapag sa mesa nito ang tray malapit sa kama. Ibuka mo bibig mo. Utos ni Exemi at itinapat sa bibig nito ang kutsara na may laman na pagkain. Hindi maiwasan ni Etchelle na mahiya dahil amo niya pa talaga mismo ang nag-aalaga sa kanya imbes na sila ang alagaan. Ako na Exemi, kaya ko naman. Saad ni Etchelle. Kukunin sana sa kamay ni Exemi ang kutsara pero agad itong nilayo ni Exemi. Hindi, ako na, baka mapano ka pa. Pinal na sabi ni Exemi at muling tinapat sa bibig ni Etchelle ang kutsara. Kaya ko, Exemi. Huwag mo naman akong gawing baldado. Baka mas lalo akong magkasakit niyan. Seryosong puna ni Etchelle. Okay, sige. Ako na lang hahawak sa pagkain. Mabigat ang plato, Etchelle. Kaya huwag ka nang umangal. Seryoso na saad ni Exemi kaya tumango na lang si Etchelle. Habang kumakain ay hindi maiiwasan ni Etchelle na mailang. Hindi niya alam kung bibilisan niya ba o babagalan ang pagkain. May dumi ka sa gilid ng labi mo. Tinuro ni Exemi ang maliit na piraso ng cabbage na nakadikit sa mukha ni Etchelle. Ibaba mo pa. Utos ni Exemi nang hindi makuha ni Etchelle ang maliit na piraso ng cabbage. Dito ba? Tanong ni Etchelle at sinubukan uli na kunin. Hindi, ako na lang. Mabilis ang ginawang pagkuha ni Exemi sa nakadikit sa mukha ni Etchelle. Hindi naman mapigilan ni Etchelle na mamula nang lumapat ang kamay ni Exemi sa kanyang mukha. Eto na. Saad ni Exemi at pinakita kay Etchelle. Salamat. Nahihiyang saad ni Etchelle. Matapos kumain ay humiga ulit si Etchelle. Ilang araw din ang lumipas, tulog-kain lang ang ginagawa ni Etchelle dahil sa tuwing tatayo siya ay papagalitan naman siya ni Exemi. Mayroon na rin siyang gwardya kaya bantay-sarado siya. Kung iisipin ay daig pa niya ang amo dahil walang ginawa kundi matulog at kumain lang. Minsan naman ay nakikipag-usap si Axel sa kanya kapag wala ang ama nito. Minsan din ay si Axel na mismo ang lalayo para hindi mabinat si Etchelle. Ma'am, bawal ka pong gumalaw. Pakiusap, umupo ka po uli. Tarantang saad ng gwardya nang makitang tumayo bigla si Etchelle. Mga kuya, okay na po ako. Apat na araw na po ang nakalipas at malapit nang maghilom ang sugat ko kaya hayaan niyo na ako. Pinal na saad ni Etchelle at kalmado na lumabas ng kwarto habang ang mga gwardya ay napakamot na lamang sa ulo.
Pero ma'am, mapapagalitan kami ni Sir Exemin yan. Pagmamakaawa pa na saad ng isang gwardya at hinawakan ang kamay ni Itchel. Kuya, ako nang bahala. Kalma lang kayo riyan. Tinatamad na rin ako. Palagi na lang akong nakaupo. Hayaan nyo, kapag darating na sa eksami, babalik na lang ako sa dati kong pwesto. Sa ngayon, hayaan nyo muna akong makipaglaro kay Axel. Saad ni Itchel na mabilis na naglaho sa harapan ng mga gwardya. Hindi na kumatok pa si Itchel at agad na binuksan ang kwarto ni Axel sabay sabi ng, Anak, maglalaro muna tayo habang wala si daddy mo. Ngunit imbes na masayang tinig ang marinig ni Itchel ay taliwas doon ang sumalubong sa kanya. Gustuhin man niyang tumakbo ay huli na ang lahat dahil nakapasok na siya sa kwarto ni Axel kung saan nandoon din si Exemi. Nakaupo sa may mesa kaharap ang laptop nito. Naman Itchel, sinabihan na kita na bawal kang gumalaw pero ang tigas ng ulo mo. Saan ka pa pinaglihi? Naiinis na tanong ni Exemi kay Itchel habang nakalandas pa ang braso. Saman eh. Makatotohanang sagot ni Itchel dahilan para tignan siya ng masama ni Exemi. Daddy, ang cute ni Mama. Hindi niya nakuha ang punto mo. Natatawang saad naman ni Axel. Baby, gusto mo bang maglaro tayo? Ayaw ni Itchel sa bata dahilan para mas lalong sumama ang ekspresyon ni Exemi. Sige po, Mama. Miss na po kita eh. Tumakbo ng mabilis ang bata palapit kay Itchel. Agad namang sinalubong ni Itchel ang bata at binuhat ito. Saktong pagyapos ng bata kay Itchel ay siya namang paglaki ng mata ni Itchel at napakagat sa labi para pigilan ang pagtili dahil sa sakit. Tumama lang naman kasi ang kamay ng bata sa likod ni Itchel. Axel, bumaba ka! Sinasaktan mong mama mo! Dahil sa galit at pag-aalala ay hindi mapigilan ni Exemi na sumigaw. Kita kasi niyang pinipigilan lang ni Itchel na huwag magsalita para hindi malungkot ang bata. Sinabi ko na sa'yo na huwag ka munang gumalaw. Tignan mo kung anong ginawa mo. Nasaktan ka na naman. Galit na sigaw ni Exemi at kinuha si Axel mula sa pagkakayakap kay Itchel. Huwag ka namang sumigaw. Nagugulat ang bata eh. Tignan mo, iiyak na. Pangangaral ni Itchel kay Exemi at binalingan ang bata na humihikbi na. Talikod. Malamig na utos ni Exemi at hindi pinansin ang sinabi ni Itchel. Sa kaba ay agad namang sumunod si Itchel. Lubos niyang ikinagulat nang biglang itaas ni Exemi ang damit niya. Dumudugo na. Sabing huwag gumalaw. Tigas talagang ulo. Anas ni Exemi at muling binaba ang damit. Alam naman ni Itchel na sugat lang ang tinignan ni Exemi. Ngunit hindi niya pa rin mapigilan na mamula dahil sa hiya. Opo. Utos uli ni Exemi kay Itchel. Sa takot na magalit uli si Exemi ay tahimik na umupo si Itchel sa tabi ni Axel sa may kamay habang pinapanood si Exemi na pumunta sa may cabinet. Pag-upo ni Itchel ay kumandong kaagad sa kanya ang bata. Mama, pasensya na po. Hindi ko kasi alam na natamaan ko po sugat mo, Mama. Sa malambing na puna ng anak ni Exemi ay napangiti si Itchel. Okay lang anak, hindi naman masakit eh. Stricto lang talaga ang papa mo kaya ganyan. Intindihin mo lang ang daddy mo ha? Nasigawan ka man niya pero mahal na mahal ka niya. Paliwanag ni Itchel at hinaplos ang buhok nito. Opo mama, mahal po kita mama kaya ayaw ko pong makita kitang malungkot. Tila may humaplos sa puso ni Itchel. Naaalala niya tuloy ang pamilya niya na ilang linggo at araw na rin niyang hindi nakakausap. Mahal din kita anak. Halos bulong na sabi ni Itchel at hinalikan ang noon ito. Nasa ganong posisyon sila nang humarap si Exemi na may dalang betadine at bulak. Nakaramdam man ng hiya si Itchel ay dinaan niya lang ito sa ngiti. Anak, sa kama ka muna ha. Gagamutin ko muna ang sugat niya. Awat ni Exemi at kinuha ang anak niya mula sa hita ni Itchel at saka pinaupo muli sa kama. Hindi ka nagalit, Daddy? Inosenteng tanong ng kanilang anak habang ginagamot ang likod ni Itchel. Umiling si Exemi, sabay sabi ng, Hindi naman ako galit, anak. Nag-alala lang talaga ako sa mama mo. Dahil kapag bumalik ang sugat niya, mas matagal kayong makakapaglaro. Gusto mo naman na makalaro na si mama, di ba? Tumango naman ang kanilang anak sabay sabi ng Opo, Daddy.
kaya huwag munang pasaway. Kapag wala ng sugat si Mama, hahayaan ko na kayong dalawa. Sa ngayon, magpakabait muna kayo para makapag-bonding kayo uli. Naiintindihan ba? Tanong ni Exami. Tumango ang kanilang anak. Okay, Daddy. Magiging mabait na si Baby. Masayang saad ng kanilang anak. Paano naman si Mama? Naiintindihan mo ba, Mommy? Namamaos na tanong ni Exami. Mukha ni Itchel ay namula nang hininga ni Exami ay lumapat sa kanyang batok. Opo, Daddy. Simula noong mangyari iyon ay mas hinigpitan ni Exami ang pagwardya kay Itchel. Napagalitan pa noon ang gwardya. Kahit todo paliwanag na si Itchel ay hindi pa rin siya nito pinapansin. Nangako rin si Exami na maliligo sila sa dagat kapalit ang huwag maging pasaway. Sa pagtatsaga ni Itchel ay tuluyan nang nahilom ang sugat niya. Dahil nangako sa Exami kina Itchel at sa kanyang anak na pumunta sa dagat, tinupad iyon ni Exami. Anak, handa ka na ba? Tanong ni Itchel at lumapit sa bata. Opo, Mama. Dadalhin ko po ang dolphins at shark na laruan ko po. Pagbibida nito at pinakita pa kay Itchel ang laruan na nasa isang maleta. Okay anak, bababa na tayo ah dahil nandito na si Daddy. Huwag kang malikot ta dahil pagod si Daddy ngayon. Kailangan niyang magpahinga sa biyahe. Okay lang ba? Pakiusap ni Itchel sa bata. Sige po Mama, kailangan din ni Daddy ng energy para makapaglaro rin siya sa atin bukas. Ngiting saad ng bata. Lubos na nagpapasalamat si Itchel dahil madali lang naintindihan ng bata. Kung iba pa siguro ay nagpupuyos na ito sa galit. Bumaba na si Itchel habang hawak-hawak si Axel sa kanan. Nakasunod din sa kanila ang dalawang katulong na nagdala sa bagahe. Hi Daddy! Bati ni Axel sa kanyang ama na nakaupo sa sofa habang nakapikit. Hello anak, handa ka na ba? Mapungay na tanong ni Exami sa kanyang anak at hinalikan din sa noo. Opo, Daddy! Tumayo na si Exami at kinuha ang bagahe ng kanyang anak na kanina lang ay hawak ni Itchel. Ako na, hawakan mo na lang ang anak natin. Sa puna ni Exami ay namula si Itchel. Hindi naman bago sa pandinig ni Itchel pero parang iba pa rin kapag si Exami ang nagsasabi. Ginawa naman ni Itchel ang dapat niyang gawin. Pagkarating sa kotse ay pinapasok niya na ng una ang kanilang anak habang si Exami ay nasa likod, naglalagay sa bagahe. Nang pumasok si Itchel sa kotse ay nasa upuan ng driver si Chan. Nang magtama ang paningin nila ay ngumiti lamang sa isa't isa. Nagtaka naman si Itchel nang makitang nilagpasan lang ni Exami ang pinto ng kotse sa likod at pumunta sa harap at doon umupo. Tara na Chan! Ayan ni Exami. Bago pa mapaandar ni Chan ang kotse ay biglang nagsalita si Axel dahilan para patayin ni Chan ang makina. Daddy, bakit dyan ka umupo? Dito ka po umupo sa likod, Daddy, para makapagpahinga ka po. Sabi pa naman ni Mama na pagod ka raw. Kapag sa tabi ka namin uupo, pwede ka pong sumanda sa balikat namin, Daddy. Malambing na saad ni Axel dahilan para tingnan ni Exami si Itchel. Nang magtama ang kanilang paningin, ay unang umiwas si Itchel. Huwag na anak, malaki na si Daddy. Mahihirapan ka kapag sa'yo ako sasandal. Tsaka na lang kapag malaki ka na ha. Natutuwang saad ni Exami at nginitian ang kanyang anak. Kay Mama ka na lang, Daddy. Malaki na rin naman po si Mama kaya okay lang po. Pagbibida ni Axel kay Itchel na ngayon ay palihim na napakagatlabi. Muling nagtagpo ang paningin ni na Exami at Itchel. Ang tingin ni Exami kay Itchel ay parang nagtatanong kung maaari ba siyang tumabi. Ngunit umiwas lamang ng tingin si Itchel. Huwag na. Okay lang naman Exami. Gusto ka rin makatabi ng anak natin kaya dito ka na umupo. Pagpuputol pa ni Itchel kay Exami. Kita rin kasi niya na nahihirapan na ito at pagod na rin ang mga mata. Hindi na umimik pa si Exami at lumabas na lamang sa sasakyan pagkatapos ay pumunta sa pwesto ni Itchel. Umusog naman si na Itchel at Axel para makaupo sa Exami. Nang nasa kalagitnaan na sila sa biyahe, ay nakatulog si Exami maging ang anak nito. Pareho pang nakasandal sa balikat ang dalawa kaya kahit inaantok ay pinilit niya pa rin nilalaban. Baka kasi kapag makatulog siya ay mahulog ang dalawa sa upuan.
Gusto mo po ba ng tugtog, ma'am? Tanong ni Chan kay Ichel. Huwag na, Chan. Baka makatulog pa ako. Kwento. Gusto mo ba ng kwento, ma'am? Tanong ni Chan na nagpataas ng interes ni Ichel. Sige, basta wag lang yung nakakatakot, ha? Okay. Teka, ano bang gusto mong kwento? O ka lang ba sa'yo ang mga kwentong pag-ibig? Nahihiyang tanong ni Chan na parang nababadoy din. Oo ba? Gusto ko yan. Palitan na lang tayo ng kwento para hindi ka mainip. Ikaw muna mauna, pagkatapos ay ako naman. Suhestyon ni Ichel na ikinatango ni Chan. Nagsimula namang magkwento si Chan tungkol sa kanyang buhay. Pagkatapos naman ni Chan na magkwento, ay sinabi niya na, ikaw naman magkwento. Hindi ko rin alam kung anong sasabihin ko eh. Pero dahil kwento mo naman ay tungkol sa pamilya at pag-ibig, ganun na lang din sa akin. Sakto rin naman kasi na naaalala niya ang pamilya at ang matalik niyang kaibigan. Tumango naman si Chan na parang interesado rin sa kwento ng buhay ni Ichel. Noon, may kapitbahay kami. Yung anak ng kapitbahay namin, sobrang tahimik. Yung tipo na kahit kukulutin mo, hindi pa rin iimik. Pero dahil dakilang madaldal ako, hindi ko siya sinukuan. Sinabi rin kasi ng mama niya sa akin na wala pa raw naging kaibigan ng anak niya. Kaya kahit nakakapagod ay hindi ko tinigilan ng anak niya. Pero alam mo kung anong una kong ginawa para makaimik siya? Natatawang tanong ni Ichel kay Chan. Ano? Tanong din ni Chan na nahawaan sa tawa ni Ichel. Simple lang. Lahat ng ayaw niya ginagawa ko. Tanda ko pa noon ang una niyang sabi. Sabi niya, umalis ka sa harap ko. Umalis ka sa buhay ko. O diba, ang sakit ng sinabi niya. Okay lang sana kung Filipino ang ginamit niya noon pero Ingles eh. Kaya wala akong naiintindihan noon. Hindi ko naman alam na iyon palang ibig sabihin niya. Natatawang kwento ni Ichel. Maging si Chan ay panangisi na rin. Ayun na nga, kinulit ko ng kinulit hanggang sa bumigay. Naging matalik kaming magkaibigan. Kapag may pagdiriwang sa amin, pupunta ang pamilya niya at ganon din kami. Hanggang sa tuluyan ang nagbago. Sumeryoso sa Ichel at ganoon din si Chan. Anong nangyari? Naging seloso siya. Sa tuwing lalabas ako mag-isa, dapat kasama siya. Kapag may pangkatang gawain, nabuntot siya. Hindi naman ako manhid at alam kung gusto niya ako. Kaya sa tuwing magkasama kami at bubuksan niya ang paksa tungkol sa pag-ibig, ay iniiba niya kaagad ang usapan. Ewan ko ba? Natatakot ako. Mas nananaig kasi sa akin ang pagmamahal ng isang kaibigan. Wala rin sa isip ko na gawing magkaibigan ang magkaibigan. Bumuntong hininga si Ichel. Buti pumayag na pumunta ka rito. Hindi niya alam. Pinakiusapan ko ang pamilya ko na huwag sabihin sa kanya dahil alam kong pipigilan niya ako. Mas nakakatakot pala ang istorya ng buhay mo. Mahirap din kaya ang lalaking siloso. Kadalasan kasi nauwi sa sakitan. Puna ni Chan. Paano na lang kaya no kapag makikita ka niya tapos kasama mo sina Excel at Xemi? Paano kaya siya magre-react? Hindi ko rin alam. Pero sana naman hindi mangyari yan. Kasi kapag nagkataon, pareho ko silang hindi kayang awatin. Mas mabangis pa yata si Xemi kaysa sa kaibigan ko. Tumangu-tangu lang si Chan pagkatapos ay nagsalita uli. Alam mo, kamukhang-kamukha mo talaga yung dating kasintahan ng amo ko. Kaya rin siguro napagkamalan ka ni Excel na mama niya. Tila may kumikirot sa dibdib ni Ichel dahil sa sinabi ni Chan. Nagpapakatotoo lang naman ito pero hindi niya alam kung bakit siya nasasaktan. Talaga? Walang gana na tanong ni Ichel at umiwas ng tingin. Oo, pero sa ugali kayo magkaiba. Malayo-malayo kasi ang ugali mo sa pangit na ugali ng dating kasintahan niya. Sagot ni Chan na parang nanggigigil pa. Kaya huwag ka mag-alala kung sakaling babalik man siya dahil sigurado akong ikaw ang pipiliin ni Xemi. Dagdag pa ni Chan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Di ba patay na ang ina ni Axel? Takang tanong ni Ichel. Iyon kasi ang kwento sa kanya ni Xemi noon. Sino naman pong may sabi nun? Ang totoong ina ni Axel ay nasa ibang bansa. Pinagpalit si Excel para lang tuparin ang pangarap niya. Tila may bumaon sa lalamunan ni Ichel dahilan para hindi siya makapagsalita. Hindi niya lubos akalain na ang taong pinagkakatiwalaan niya ay aahasin din pala siya. Kaya pala noon, parang nagdadalawang isip si Xemi sa sagot niya. Hindi na muling umimik pa si Ichel. Sakto namang nakarating sila sa pribadong resort na pagmamayari rin ni Xemi. Dahil nawala ng gana si Ichel, ay pinasandal ni Ichel ang ulo ni Xemi sa kabilang banda
habang walang ingay na lumabas habang yakap-yakap si Axel. Akmang gigisingin na sana ni Chan si Exemi, ngunit agad itong pinigilan ni Echel at inutusan na samahan muna sila sa silid kung saan pwede matulog si Axel. Pagpasok pa nila sa resort ay panaybati sa kanila ang mga staff, pero nang makitang tulog si Axel ay yumuko na lamang sila. Nang makarating sa kwarto ay kinuha muna ni Echel kay Chan ang susi sa kwarto kung saan nakaokupa ang anak ni Exemi. Sinarado pa ni Echel para masiguro na hindi makakapasok sa Exemi dahil bukod sa naiinis siya kay Exemi, pagod din siya sa biyahe. Kinabukasan, nang magising si Echel ay wala na siyang naabutan sa kama dahil pasado alas 8 na ay nag-ayos muna si Echel bago bumaba. Ma'am, nandoon na po sila sir sa labas. Bungad ni Chan kay Echel nang makitang pumunta si Echel sa may silid kainan. Naligaw pa si Echel noong una pero dahil maaliwalas naman ang resort ay agad din niyang nakita sila. Akala ni Echel ay umalis na rin si Chan ngunit nagulat siya nang pagharap niya ay mukha ni Chan ang bumungad. Pinasabi pala ni Sir Ma'am na magbihis ka raw ng panligo dahil maliligo raw kayo. Saad ni Chan at kumuha ng pichel sa ref na may lamang tubig at nagsalin. Sige, walang ganang sagot ni Echel kay Chan. Nang magpaalam kay Echel si Chan na umalis ay agad na kumain si Echel. Matapos kumain ay nagbihis na siya. Simpleng short at pink na spaghetti lang ang sinuot ni Echel. Hindi kasi siya sanay na magbikini at iba pang maikling damit. Mama! Agad na gumuhit ang ngiti ni Echel sa labi dahil sa sigaw ng kanyang anak. Nakahiga ang ama sa duyan habang nakashades. Si Axel ay nakasandal sa ama nito. Terno pa ang damit na sinuot ng mag-ama. Magandang umaga anak! Bati ni Echel sa anak ni Exemi. Umambag ang anak nito na hahalik sa pisngi ni Echel kaya napatawa na lamang si Echel at lumapit mismo sa anak nito at hinalikan ang pisngi. Pasensya na kung matagal akong nagising anak ka. Malambot kasi ang kama. Pagdadahilan pa ni Echel kahit ang totoo ay pagod lang talaga siya. Okay lang mama. Pasensya na po kung nauna kami ni daddy dito. Ayaw kasi namin nagisingin ka kasi alam namin na pagod ka po. Malambing na saad ng anak nito, kaya hindi naman mapigilan ni Echel na manggigil at halik-halikan nito sa pisngi. Bait naman ang anak ko, manang-mana talaga kay mama. Hindi katulad ng iba riyan na sinungaling. Mapaklang saad ni Echel at halatang may pinaparinggan. Sa tono ng pananalita ni Echel ay agad na napataas ng kilay si Exemi habang pinaupo si Axel sa Chan. Bakit pakaramdam ko may pinaparinggan ka? Masungit na tanong ni Exemi, dahilan para ikutan siya ni Echel ng mata. Inisip pa lang ni Echel ang pagsisinungaling ni Exemi tungkol sa dating kasintahan nito ay tataas na ang dugo niya. Wala naman, nasa sayo yan kung mag-iisip ka ng iba. Labas sa ilong na saad ni Echel. Magsasalita na sana si Exemi nang tinawag ni Echel ang anak nito. Axel, halika na, lalungoy na tayo. Ayan ni Echel. At kaagad na pinababa ang anak mula sa duyan. Hindi na muling pinansin pa ni Echel si Exemi at tumalikod na habang hawak-hawak si Axel. Mama, marunong ka pong lumangoy? Tanong ng anak niya na siyang ikinatigil ni Echel. Nakalimutan niya na hindi pala siya marunong at takot din siya sa dagat. Hindi anak. Nahihiyang saad ni Echel sa anak niya at napakamot na lamang sa batok. Kita ni Echel ang paglabi ng kanyang anak at napakamot din sa batok. Mama naman, akala ko po marunong ka. Pasensya na anak ka, wala kasing masyadong dagat sa amin noon ni. Pagpapaliwanag ni Echel sa kanyang anak. Sinundan ng tingin ni Echel ang kanyang anak nang lumingon ito hanggang sa magtama ang mata ni Echel at Exemi. Alam na agad ni Echel kung anong gustong mangyari ng anak niya, kaya napairap na lamang siya sa kawalan. Daddy, halika rito! Hindi marunong lumangoy si Mama. Baka malunod po kami. Tawag ni Axel sa kanyang ama na nakatingin sa kanilang dalawa habang nakalandas ang braso. Gumisi si Exemi na parang nanalo sa loto at lumakad palapit kina Echel na hawak-hawak ang kanyang anak. Sa mapang-asar na tingin ni Exemi ay hindi mapigilan ni Echel na kumulo ang dugo. Lakas magaya, hindi naman pala marunong lumangoy. Bulong ni Exemi kay Echel na nagpatayo sa buhok ni Echel.
Bago pa makareact si Etchel, ay wala na sa harapan niya ang dalawa. Wala siyang nagawa kundi huminga na lamang ng malalim at pilit pinakalma ang sarili. Sumunod si Etchel sa mag-ama habang ang anak nila ay nag-e-enjoy. Nagbabatuhan naman ang dalawa ng iba't ibang tingin. Daddy, ang ganda rito. Siguro may whale rito, no? Dahil asul na asul ang kulay ng dagat. Di ba po kapag asul na asul, may mga sharks, whale at dolphins? Tanong ng kanilang anak kay Exami habang nakakapit sa leeg nito. Dahil sa sinabi ng kanilang anak ay napatingin si Etchel sa dagat. Hindi niya maiwasang mamangha dahil totoo nga naman ang sinabi ng kanilang anak. Hindi naman masyadong malalim ang pwesto nila, ngunit ang dagat ay sobrang asul na. Hindi na tuloy mapigilan na mag-isip na baka tama rin ang anak nila, na baka may mga whale at sharks sa tabi-tabi. Takot man ay hindi pinapahalata ni Etchel. Dahan-dahan na lamang siyang lumapit kay Exami para maibsan ang takot. Oo, meron. Pero nandun lang sa malayo, anak. Makatotohanang sagot naman ni Exami sa kanyang anak at binasa ang mukha gamit ang tubig dagat. Talaga? Gusto ko po na makakita ng whale at dolphin, Daddy! Bibong saad ng kanilang anak habang si Etchel ay kinakabahan na dahil pakiramdam niya matatabunan siya sa dagat kahit hindi naman sila gumagalaw. Susunod, anak. Sa ngayon, magpakasaya muna tayo rito. Puna ni Exami at hinalikan sa pisngi ang anak. Okay, Daddy! Magiliw na saad ng kanilang anak. Matapos maligo ay nauna na si Etchel sa pagbihis habang ang mag-ama ay nasa banyo pa. Habang nagsusuot ng pangitaas, ramdam ni Etchel na may nakatitig sa kanya kaya marahas siyang lumingon. Mabilis niyang binaba ang kanyang t-shirt at inayos ang sarili nang makitang si Exami pala ang kanina pa nakatitig sa kanya. Nakaupo pa si Exami sa kama habang nakalandas ang braso. Anong ginagawa mo rito? Kwarto ko to. Angal ni Etchel at sinarado ang cabinet. Pero resort ko to, kaya malaya akong makakapasok kung saan ko gusto. Sagot naman ni Exami habang nakataas ang kilay. E di sayo na, ako na lang lalabas. Naiinis na puna ni Etchel at takmang lalabas na nang mabilis siyang pinigilan ni Exami at persahang pinaharap dito. Alam kong galit ka sa akin, Etchel. Hindi ako manhid para hindi maramdaman yun. Sabihin mo nga sa akin, ano bang nagawa ko para hindi mo ako pansinin? Na hindi mo nga ako ginising kagabi. Seryosong tanong ni Exami na ikinaiwas ng tingin ni Etchel. Wala. Tipid na sagot ni Etchel. Sa tono ng pananalita mo, alam kong meron, Etchel. Kaya huwag mo akong gaguhin. Matigas na saad ni Exami na siyang ikinataas ng kilay ni Etchel. Gaguhin? Kailan pa kitang ginago, Exami? Oh, sir. Total amo naman kita, di ba? Amo na hindi kayang maging totoo sa alipin nila. Mariin na saad ni Etchel at nagpupumiglas sa pagkakahawak ni Exami sa kanya. Tila nawalan din ng lakas si Exami kaya agad na nakaalis si Etchel sa pagkakahawak nito. Anong ibig mong sabihin? Kunot noo na tanong ni Exami kay Etchel. Plastic na tumawa si Etchel at pumalakpak na parang tuwang-tuwa. Ang galing! Hindi mo alam? Maang-maangan ang show? Akmang tatalikod na sana si Etchel. Ngunit mabilis na naman siyang hinila ni Exami. Ano ba? Nasasaktan ako! Sigaw ni Etchel. Hindi mawari kung saan nga ba siya nasaktan. Kung sa pagsisinungaling ba ni Exami o sa paghila nito. Pwede bang diretsuhin mo ako, Etchel? Hindi yung ganito. Hindi yung manghuhula ako kung bakit ka ganyan. Kung bakit ka galit. Saad pa ni Exami. Huwag na. Ano bang karapatan ko? Alipin lang naman ako. Isa lang naman akong babae na nagpapanggap na ina sa anak ng ibang babae na namatay ko, no? Kahit hindi naman. Puno ng hinanakit at sarkastikong saad ni Etchel. Nanlaki naman ang mga mata ni Exami kasabay ng pagtaas ng kilay ni Etchel. Oh, nagulat ka? Pero hayaan mo na. Hindi naman ako habang buhay na magpapanggap na ina ni Exel. Kapag malaki na ang bata, aalis na ako. Puna ni Etchel at tuluyan na ngang umalis. Imbes na maging masaya ang outing nila, ay naging malungkot. Hindi rin nagpaliwanag si Exami kaya mas lalong sumama ang loob ni Etchel. Akala kasi niya ay hahabulin siya ni Exami upang magpaliwanag. Pero nakauwi na sila mula sa bakasyon pero ni konting paliwanag o patawad man lang ay walang natanggap si Etchel. Maging ang anak nila
ay nalulungkot na rin dahil pansin nito na madalas lang nag-uusap ang dalawa. Habang nakaupo sa loob ng sasakyan at ang tingin ay nasa labas, isang malakas na buntong hininga ang pinakawala ni Itchel. Simula nang nasa resort ka pa malungkot ah. Okay ka lang? Tanong ni Chan habang nagmamaneho. Umiwas ng tingin si Itchel. Hindi naman, wala lang sa mood. Tumango-tango lang si Chan. Alam ni Chan na may mali, ngunit pinili na lamang niya na tumahimik. Hanggang tanghali lang ang klase ni Axel ngayon, kaya napagpasyahan ni Itchel na sumama kay Chan sa pagsundo dahil gusto niyang ipasyal ang bata sa parke. Ma'am, nandito na po tayo. Hindi na naghintay pa si Itchel sa pagbubukas ni Chan at agad na lumabas. Halos malula siya sa laki ng paaralan. Mama! Patakbong lumapit kay Itchel ang anak. Isang mahigpit na yakap ang sinalubong ni Itchel. Kita niya ang tuwa sa mata ng kanyang anak. Hi anak, kamusta klase mo? Tanong ni Itchel at hinalikan ang noon nito habang si Chan ay nakatingin lang sa kanila habang nakangiti. Agad na kinuha ni Itchel ang bag ni Axel at ibinigay kay Chan pagkatapos ay binuhat na ang bata. Okay lang mama, ang saya ko ngayon kasi sumama ka kay Tito Chan mama. Magiliw na saad ni Axel na halata naman sa mukha. Natawa na lamang si Itchel at hinalikan uli ito sa pisngi. Sa susunod kapag hindi na busy si Mama, sasama uli ako kay Tito Chan sa pagsundo sa'yo ah! Saad ni Itchel. Pinagbuksan naman sila ni Chan ang pinto kaya agad nang pumasok sa kotse ang dalawa. Talaga Mama? Sana araw-araw ka hindi busy para araw-araw ka rin makakasama kay Tito Chan. Hagik-gik pa ni Axel na ikinatawa ni na Chan at Itchel. Malay natin! Pero sa ngayon, dahil mabait ang baby ko, magbibigay ako ng gantimpala. Ano naman po, Mama? Kuryosong tanong ni Axel. Dahil galing sa paaralan ng baby ko at kailangan din magpakasaya, pupunta tayo sa parke eh! Magiliw na saad ni Itchel habang binubuhay naman ni Chan ang makina. Yay! Salamat, Mama! Hindi mawala-wala ang ngiti nilang tatlo habang papunta sa may parke. Malapit lang din sa eskwelahan ni Axel. Malayo pa lang, ngunit sabik na ang mag-ina. Pareho kasing hindi pa nakakapunta sa parke ang dalawa. Mama, may dala kang cellphone? Dapat may litrato tayo, Mama, para ipakita natin kay Papa. Saad ni Axel na nagpabago sa reaksyon ni Itchel. Okay na sana. Nawala na sa isip si Exami, pero bumalik na naman. Wala akong cellphone, anak. Kipad lang cellphone ko eh. Makatotohanang saad ni Itchel at pilit na ngumiti. Ganun ba? Sige po, kwentuhan ko na lang po si Papa para maramdaman din niya na kasama natin siya. Nang sa ganun, hindi magagalit si Papa. Hagik-gik naman ni Axel na ikinailing ni Chan. Nang makarating sila sa parke, ay mabilis na bumaba ang tatlo. Una agad na pinuntahan ni Axel ay ang nagtitinda ng cotton candy. Bumili ito ng tatlo para tig-isa raw sila. Pagkatapos naman ay pumunta sa duyan kung saan ang kaharap naman ito ay fountain. Nakaupo silang tatlo sa tig-iisang duyan. Pinagitnaan ni Chan at Itchel si Axel. Mama, ang tamis pala ng cotton candy, no? Ang weird kainin! Komento ni Axel na baguhan lang din sa pagkain ng cotton candy. Oo anak! Kaya dapat pagkarating natin sa bahay ay maglilinis ka kaagad ng ngipin para hindi masira ang ipin mo. Okay, Mama! Isang maliit na ngiti ang pinakawala ni Itchel at saka hinaplos ang buhok ni Axel. Iniisip niya palang naaalis siya kapag malaki na ito ay parang nadudurog ang puso niya. Napalapit na rin kasi ang loob niya sa bata. Nasa ganoon silang posisyon nang biglang sumigaw si Axel. Daddy! Kaagad na napatingin si Itchel sa tinuturong direksyon ni Axel. Malayo pa nga pero ang nakataas na kilay ni Exami ay malinaw na sa mata ni Itchel. Umayos ng upo si Itchel habang si Axel ay sinalubong ang kanyang ama. Agad namang niyakap ni Exami si Axel pagkatapos ay binuhat at lumakad sa direksyon ni Itchel. Pwede ka nang umalis dyan. Ako nang bahala sa mag-ina ko. Bungad na saad ni Exami kay Chan na tahimik na nakaupo sa duyan. Aangal sana si Itchel, ngunit tinignan siya ng masama na Exami kaya tumahimik na lamang siya. Daddy, bakit ka po nandito?
Wala ka po bang trabaho ngayon? Tanong ni Axel habang kumakain habang nakakandong sa hita ng kanyang ama. Napatingin naman si Itchel kay Exami dahil sa tanong ng kanyang anak, ngunit mabilis din umiwas nang makitang nakatingin din si Exami sa kanya. Meron, pero may kailangan akong bantayan. Seryoso na sagot ni Exami dahilan para kumakabog ang dibdib ni Itchel. Sino po, Daddy? Kunot noo na tanong ni Axel sa kanyang ama. Nakatingin man sa harap ay aktibong nakikinig ang tenga ni Itchel. Naghihintay sa sagot ni Exami. Si... Naputol sa pagsasalita si Exami nang may tumawag kay Itchel. Habang ang noo ni Exami ay nakakunot, si Itchel naman ay gulat na gulat. Itchel! Ikaw nga! Hindi alam ni Itchel kung ano ang gagawin. Kung tatayo ba siya para salubungin ang tumawag sa kanya o ieskapo. Roy? Gulat na bulalas ni Itchel at dahan-dahan na napatayo. Si Roy ay ang nakababatang kaibigan ni Itchel, ang lalaking kinikwento ni Itchel kay Chan noon. Ikaw nga! Buti naman nakita kita! Saad ni Roy at akmang yayakap na sana kay Itchel, ngunit mabilis na hinila ni Exami si Itchel, dahilan para muntik nang masobsob si Roy. Sino ka ba? Maangas na tanong ni Exami at tinignan si Roy mula ulo hanggang paa, hanggang nailang naman si Itchel. Kababata ni Itchel, ikaw, sino ka ba? Ang yabang mo ah! Maangas din na sagot ni Roy kay Exami. Asawa niya, kaya dumistansya ka ng konti kung gusto mong umuwi ng walang gasgas. Mayabang na sagot ni Exami. Lihim na lamang na napakagat labi si Itchel dahil sa sinabi ni Exami. Si Axel naman ay tahimik lang na nanunood sa kanilang tatlo. Yabang mo ah! Akala mo naman kung sino! Sa tingin mo ba, papatol si Itchel sa'yo? Niwala nga siyang kaibigan na lalaki bukod sa akin. Tapos sasabihin mo pa, asawa mo siya? Nagpapatawa ka ba? Sarkastikong tanong pa ni Roy. Aambahan na sana ni Exami ng suntok si Roy, ngunit agad siyang inawat ni Itchel. Exami, kasama natin ang bata. Mahinaho na saad ni Itchel. At tumingin kay Axel na pabalik-balik ang tingin sa kanila. Kung ayaw mong makapatay ako ng tao, panisin mong lalaking yan sa harap ko, Itchel. Mariin na saad ni Exami at masamang tinignan si Roy. Itchel! Roy, umalis ka na. Mahinahon na pagpuputol ni Itchel sa sasabihin sana ni Roy. Ano? Pinagpalit mo talaga ako sa lalaking yan, Itchel? Hindi makapaniwala na tanong ni Roy at tinuro pa sa Exami. Maawa ka, Roy. Umalis ka na! Pagmamakaawa na saad ni Itchel nang makitang nakakuyom ang kamaon ni Exami na tila ba handang-handa ng sumuntok. Okay, aalis muna ako ngayon, Itchel. Pero babalikan kita. Kukunin kita sa lalaking yan. Mariin na saad ni Roy. Aakto na sanang susuntukin ni Exami ang lalaki. Buti na lang at mabilis na nayakap ni Itchel si Exami para pigilan. Matapos ang nangyari ay umuwi na agad sila. Parehong walang imik ang dalawa. Iimik lang kapag may tanong si Axel. Imbis na matakot si Itchel dahil nagkita sila ni Roy, mas natakot pa siya sa madilim na aura ni Exami. Matapos bihisan ni Itchel si Axel, ay pumasok na siya sa kwarto niya para sana magpahinga. Sino yon? Napalundag si Itchel dahil sa bigla ang pagsalita ni Exami. Paglingon ni Itchel, ay isang madilim na aura ang sumakop sa kanya mula sa lalaking kanyang kinatatakutan. Tinatanong kita, Itchel. Sino yon? Napakagat labi si Itchel habang pinipigilan ang sarili na manginig. Si Roy, kababata ko. Lubos na nagpapasalamat si Itchel dahil hindi siya nautal. Kababata? Ano yun? Bakit ganun ang trato niya sa'yo? Daig niya pa ako ah. Bakit? Ano bang meron? Wala namang tayo, di ba? Panlaban pa na tanong ni Itchel. Mabilis na napaiwas ng tingin sa Exami. Kahit na. Kahit walang tayo, dapat sa akin lang ang tingin mo. Hindi ka pwedeng sumama sa iba. Maliban na lang kung siya pala ang rason mo kung bakit malamig ka nitong mga nakaraang araw. At kung bakit atat na atat kang lumaki si Axel. Dahil gusto mo lang makalaya. Mariin na saad ni Exami. Hindi yun ang rason, Exami. Alam mo yun. Mahinaho na saad ni Itchel. At ano, gagawin mo talagang rason ang tungkol sa ina ni Axel? Ang pabaw mo naman. Dahil sa sinabi ni Exami
ay napatingin si Etchel sa kanya na tila hindi makapaniwala at pekeng tumawa. Wow! Ako pa talaga ang mababaw, Exemi? Ang unfair mo naman kasi! Sinabihan kita kung sino ako wholeheartedly. Tapos, ikaw lang pala itong magsisinungaling? Hindi na mapigilang sumbat ni Etchel dahil sa naging puna ni Exemi. Sorry. Kung sa bagay, sino ba naman ako? Isa lang naman akong tao na nagpapakaina sa hindi ko naman talaga anak. Mapait na dagdag ni Etchel. Hindi naman talaga niya ito gustong sabihin ngunit nadala siya sa bugso ng damdamin. Nawalan ng sasabihin si Exemi. Tila na blanco ang utak niya dahil sa sinabi ni Etchel. Ano? Napipi ka na? Bakit ba kasi hindi mo sabihin sa akin ng diretso kung ayaw mo rin talaga na makita ako? At ano? Saroy na iyon ka pupunta? Hindi ko hahayaang mangyari yun, Etchel. Mamamatay muna ako bago kanya makuha sa akin. Pagpuputol pa ni Exemi sa sasabihin ni Etchel. At bakit mo naman gagawin yan? Isa lang naman akong hamak na empleyado mo, di ba? Mariin na tanong ni Etchel. Sa tanang buhay ko, wala pa akong dinala sa mansyon ko na babae maliban sa'yo, Etchel. Sa tingin mo ba, papaalisin na lang kita ng basta-basta? Kung ganun, gagawin ko lahat makaalis lang sa poder mo. Sigaw ni Etchel at takbang lalabas na. Ngunit mabilis siyang hinila ni Exemi. Dahilan para mapalapit ang mukha nila sa isa't isa. Talaga? Kahit halikan pa kita ngayon? Mapaglarong ngisi ang binigay ni Exemi kay Etchel at marahan na hinawakan ang panga nito. Malamang hindi. Mabilis na naputol si Etchel sa pagsasalita nang mabilis na dumampi ang labi ni Exemi sa labi ni Etchel. Ang kapal ng mukha mo! Akmang sasampalin na sana ni Etchel sa Exemi ngunit mabilis na nahawakan ni Exemi ang kamay niya. Sobra. Kasing kapal ng pagmamahal ko sa'yo. Dahil sa seryosong tinig at tingin ni Exemi, ay agad na napaatras si Etchel at kinuha ang kamay niya na hawak-hawak ni Exemi. Etchel, alam kong nagdududo ka pa sa akin ngayon. Pero hayaan mong ipakita ko sa'yo na seryoso ako sa'yo. Hayaan mo kong ligawan kay Etchel. Ano? Nahihibang ka na ba? Kinakabahan na tanong ni Etchel. Puso niya ay mabilis na tumitibok. Seryoso ako, Etchel. Ang rason kung bakit kita pinili na maging ina ni Axel dahil sa una pa lang ay natamaan na ako sa'yo. Mas lalo pang lumalim dahil palagi tayong nagsasama. Ikaw ang rason kung bakit ako nagbago. Kaya sana, hayaan mong ligawan kita. Halos bulong na saad ni Exemi. Lumipas ang mga araw at tinutuo nga ni Exemi ang kanyang sinabi. Matyaga siyang nanligaw kay Etchel. Paminsan-minsan ay nakikita niyang lumalabas si Etchel kasama ang kababata nito. Pero imbes na magalit, ay pinili na lamang nitong intindihin at pakalmahin ang sarili. Exemi, alis muna ako. Sa may coffee shop lang ako, malapit lang dito. Paalam ni Etchel nang hindi man lang tumingin kay Exemi. Sinadya kasi nito na manlamig at nakipagkita kay Roy para malaman kung hanggang saan ang pasensya ni Exemi. Matagal na rin silang okay ni Roy. Nagkita uli si Roy at Etchel kaya kinumpronta ito ni Etchel at sa kabutihang palad, naiintindihan naman ni Roy. Ngayon ay makikita lamang sila ni Roy dahil gustong magpatulong ni Etchel kay Roy kung ano ang magandang gawin para maging memorable ang pagsagot niya kay Exemi. Balak kasi ni Etchel na ngayong araw niya sasagutin si Exemi. Oh, okay. Sa mahinhin na sagot na Exemi ay tila na konsensya naman si Etchel. Pero sa kagustuhan na maging memorable ay pinagpatuloy na lamang niya iyon. Umalis na si Etchel at pumunta sa coffee shop kung saan sila magkikita ni Roy. Hi, late na ba ako? Bungad na tanong ni Etchel nang makitang kanina pa nakaupo si Roy sa loob ng coffee shop. Umiling naman si Roy. Hindi naman, may kamit din kasi ako dito kanina at umalis na kaya hinintay na kita para isaha ang pamasahe na. Ah, mabuti naman. So, may naisip ka na bang magandang paraan? Walang paligoy-ligoy na tanong ni Roy. Oo, gusto ko sanang sumama ka sa akin sa mansyon ngayon at gagawa tayo ng cake. Tapos, pagsilosin natin siya. Alam ko namang lalapit iyon kapag magsiselos na. Pero dapat, handa ang cake at may nakalagay na tayo na Exemi Rodriguez, I love you. Paliwanag ni Etchel na agad namang umakto si Roy na parang nasusuka kaya binatukan siya ni Etchel. Ano? Game ka? Natatawang tanong ni Etchel. Oo naman, ako pa. Palaban na sagot ni Roy.
Gaya ng usapan nila, ay sumama si Roy kay Itchel. Pagpasok pa lang sa mansyon ay nakataas na ang kilay ni Exemi. Buti na lang wala si Axel, kundi baka nakita na nito kung gaano kabrutal ang ama niya kahit tingin lang. Gagi, dapat hugis puso ang disenyo! Sinadyang lakasan ni Itchel ang pagsasalita habang nagdedisenyo sa cake. Kanina pa niya napansin ang tingin ni Exemi sa kanila mula sa hindi kalayuan. Tama na Itchel, baka mapatay pa ako ng maliligaw mong amo. Mariin at mahinang saad ni Roy kay Itchel. Ngumiwi lamang si Itchel at plastic na tumawa na parang tuwang-tuwa. Oo na, naghihintay lang akong lumapit siya sa atin para makita niya ang cake. Mariin at halos bulong din na saad ni Itchel. Parehong nagkunwari ang dalawa na parang may ginagawa kahit ang totoo ay wala naman talaga. Hanggang sa puro kalabog na lang ang naririnig nila sa labas ng kusina. Alam naman ni Itchel kung ano iyon. Dahil malamang nagsiselos at nagwawala na naman si Exemi. Exemi, okay ka lang? Dumudugo kamay mo. Tarantang tanong ni Itchel at mabilis na nilapitan si Exemi. Hinawakan pa ang kamay ngunit winaksi lang ito. Itatanong mo pa talaga yan, Itchel? Hindi pa ba klaro sa'yo na nagsiselos ako? I'm so jealous, Itchel. Gusto kong sakalin ng lalaking yun. Pero pinipigilan ko lang sarili ko dahil nire-respeto kita. Pero Itchel naman, huwag mo naman akong saktan ng ganito. Huwag naman yung harap-harapan. Mula sa malakas na tinig ni Exemi ay dahan-dahan itong lumambot. Sino ba kasing nagsabi sa'yo na magselos ka? Wala namang mali siya ang pagpunta ni Roy dito dahil nagpatulong lang ako. We made a surprise for you. Amin ni Itchel at sakto namang dumating si Roy dala ang cake kaya nabaling ang atensyon ni Exemi doon. Totoo ba to? Dahil kung panaginip lang, ayaw ko na magising. Saad ni Exemi at mabilis na hinila si Itchel at niyakap ng mahigpit. Hindi ito panaginip asawa ko. Totoo ito. I'm officially yours. Bulong ni Itchel kay Exemi. Isang mainit na labi ang dumampi sa pisngi ni Exemi, kasabay ng pagtulo ng luha nito. Ang saya ko asawa ko. Akala ko siya ang pinili mo. Humahangos na saad ni Exemi na siyang ikinatawa ni Itchel. Hindi yan mangyayari asawa ko. Mahal na mahal kaya kita, Exemi. Puno ng pagmamahal na saad ni Itchel. Magsasalita pa sana si Exemi nang biglang nagsalita si Roy. Diyos ko, paawat kayo lovebirds. Makalis na nga, ang sakit niyo sa mata. Singit pa ni Roy at marahan na umirap kasabay ng pagtawa ni na Itchel at Exemi. Sa puntong ito, napagtanto ni Itchel na hindi pala hadlang ang mga maling nagawa ng isang tao para maging kayo. Dahil kung talagang mahal mo, wala ka talagang magagawa kundi sundin ang puso mo. Wakas! Hello po! Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pakikinig sa mga kwento ng Inday Series. At dahil dyan, shoutout po sa ating kaibigan na si Clit's YouTube channel na taga Samar. Hello din to Isa from Davao! Jasmine Lacanlale ng Barangay Tinang, Concepcion, Tarlac. Michelle Celestial from UAE. Donna Yamada from Fukushima, Japan. Angeline Santos from San Rafael, Bulacan at sa Family Santos, Pulong Barit. Hello din to Lenny Liage from Singapore. Shoutout din to Marites Daud from Bongbong Ganasi, Maguindanao. Nanita Tercio from Quezon City at Florence Ganda from Dubai, UAE. Hanggang sa muli po, ingat!